So sa mga naghahanap po ng ng aluminum welding. Tayo po ngayon mga kaibigan ay pupunta sa isang aluminum welding restoration. Dito lang po sa sa Marcos Highway ito, Antipolo. So sa mga naghahanap po ng ng aluminum welding para sa pagre-restore ng kanilang mga, for example, bike, magwell, basta mga aluminum works and metal works. So yung po ang pupuntahan natin. Po tayo mga kaibigan sa sa Extreme Aluminum Welding. Ayan po. Dito po ipapakita ko sa inyo kung anong ginagawa dito. Mga kaibigan, dito si Master Kulot. Siya yung gumagawa ng ng aluminum welding restoration. Ayan. Yeah. So mga kaibigan, madali lang mahanap to. Along Marcos Highway siya, sa lagpas ng ng Peñafrancia. So ito po. Ito po ang specialty nila dito. I-close up nyo ba? Ayan ang mga kaibigan. Ito po ay dati kamong walang ganito. Nilagyan kamo ng ganito. Yan. Ito naman gawa aluminum naman to, ito naman metal. Ayan Ito aluminum naman. Ito metal po. Yan ang mga Tapos ito naman po pag naman kamo po. Ito naman yun welding. ito mga kaibigan aluminum. Frame. Tapos Mga pasago nag-crack, nagagawa kamo. Tapos ni-restore. Tapos ito kamo to, nare-report kamo. Ito kamo nabibuild upan. Nare-trade. Ayan. Oo, maraming naghahanap ng ganito. Kita ka. Ay, yung kuya. Ayan. Tapos kamo, yung mga ganito kamo, tinetrade ang kamo to. Ayan, ganito. Lolo street kamo to, tinetrade ang kamo yan, nare-repair kamo. Ayan mga kaibigan, sa mga naghahanap ng Sa mga nalo-street, balik kamo sa original. Ayan. Ayan? Ayan mga kaibigan, tamang-tama yung paghahanap. Pag-retreat ng Gawa niyo po yung istorya. Sabihin nyo, metal alloy. Naglalagay kamo to sa disc brake. Nilalagay kamo ng disc brake, naglalagay kamo ng disc brake. Yung walang batalya kamo ng walang lagayan disc brake. Nilalagay po natin para original kamo. Para original. Ayan. Ito naman alloy kamo. Ito naman kamo yung alloy. Ginagawa din kamo natin, fabricate yung kamo yan. Hindi kamo halata yung paggawa. Di ba kuya? Galing nga. Sige. So, good ma'am. Isa lang po rin restoration. Extreme Aluminum Welding. Ayan po. Gumagawa ng ng aluminum works dito sa Extreme Aluminum Welding. Ayan. Ayan. Ang galing Nagagawa ka mo. Ayan, gagaya
fabricated na ano, na mini bike para sa bata. Ang galing ah. Big bike ka lang ako. Ha? Ayun ang pambata, no? Oo. Pero pang matanda gumagamit yan. Oo, Ganun? matanda po yan. Ah, Hindi